Hello, hello, hello. Magluluto tayo ngayon ng alugbati, ginisang alugbati. Lagyan natin ng dried na hipon. Tapos ito ihawin natin. Masarap kaya itong alugbati. Masarap din to ilagyan ng sardinas. Kaya lang wala akong sardinas dito ngayon. So, next time na lang. Yung dried hipon na lang. Ayan. Ito yung ulam ko ngayong gabi for dinner, tapos bukas ng umaga. Yung isang ganito 10 piso. Pero pag naluto na to, konti na lang to eh. Mukha lang marami pag hindi pa naluto. Pero pag naluto na, konti na lang. Mabuti ngayon, hindi na umuulan. Nakalabas na si Bagyong Jenny. Ay, salamat naman. Tuyo na yung mga sinampay ko. Ang bango. First time kong gumamit nung ito yung Downy. Yan. Ang bango niya. Yung dati yung ginagamit ko yung Downy na blue sunrise. Yan, okay naman siya. Pero ito, mas mabango. Mas mabango siya. 4 na araw ding natuyo yung mga sinampay ko. Wala kasing init. Araw-araw na lang ulan. Ulan lang palagi. Mga bango niya talaga. Ito na gagamitin ko. Bango. Gising na yung bata batuta. Bata batuta, gising ka na bata batuta. Gising ka na. Tapos ito magluluto tayo, no? Bango. Ito na gagamitin ko. Hindi na ako doon sa Okay lang yung sunrise pag maaraw. Yan. Mabango yun. Pero pag hindi na arawan, hindi siya masyado effective. Pero ito effective talaga.
Magluluto na ako ngayon ng alugbate. Ginisang alugbate. Ayan, bawang. Lagyan natin ng kaunting asin. Yan na, luto na yung alugbati natin. Tapos yung inihaw na baboy. Kanin. Kain. Sarap. The worst is yet to come. Sorry to say that. I don't want to sound an alarmist, pero talaga po may mga construction po tayong gano'n dito sa EDSA. Then might come in this per month. Kung ganito na kami dito sa EDSA, nandiyan na po ang Masarap yung kain pag may anong gulay. ang Coast Guard nandyan, MMDA nandyan. Sila lang po ang hinintay namin mga kasama. Avengers.
nanonood ako ng ano ng vlog ni Anakay. Anong damit na dadalhin dito, eh, dito na lang ako bibili. Ang dami talagang Palagi ako nanonood sa kanya. mamili. Hindi to Idol ko yan eh. dahil yung yung pinakamura option. Pwede ka pang pumunta ng Platinum Mall. Ang gaganda Pumunta talaga. sila ng ano, Pero syempre hindi sila yung Thailand. high quality. Pero mura naman kasi, stylish. So pwede na din. Kasi hindi naman minsan sinusuot yung mga damit na sobrang tagal. Hanggang sinabi ko na pero yan, dinudrop ko. Wala akong pagtulog-tulog kasi wala talaga. Kahit walang tulog, maganda pa rin. Sa aeroplano at saka sa bus, tapos hagis lang sa van. Yun, tapos ito na nag-massage. Kaya nga sabi sa Meron pa yung ano, allergy niya. Ay, nagising. Hello. Hello, nagising ikaw? Sleep lang ikaw. Tingin lang si mami sa allergy. Konti na lang, no? Konti na lang allergy namin. Knockdown yan, knockdown. Antok na eh. Hindi? Eh? Nasleep ikaw? Good night. Good night na. Sleep na ang bata. Tatlong aso sa labas. Knockdown din. Tulog. parang natin may kamahalan yung sinugod nila dito. Pero yung part Di pa rin ako tapos manood ng Anakay. dapat, sabi ka choices kung ano pwede mo gamitin. Tapusin ko lang to. Tapos, Paano natin kakainin yung shrimp? May wipes ako, pero yung hintayin ko lang yun kasi yung ano, yung magkano ang binayaran nyo? yung The Killer Bride, yun yung talagang pinapanood ko tuwing gabi. Kahit ano na, late na, nihintay ko. Kasi ang ganda ng story. Maganda na, lumabas na yun si ano, si Maha. Akala ko nung una nakakatakot yun pala, hindi. Ang ganda ng twist ng story eh. Yun pala buhay siya. Tapos si Emma nagpapanggap lang. Ang sarap panoorin. Yung kaabang-abang ba kung anong mangyayari. So good night. Thank you for watching. See you on my next vid.